Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Hernando. Taong 1957, Santa Cruz, Zambales. Matagal na panahon na ang nakalipas, magmula noong nawala ang kanilang panganay na kapatid. Nakapag-asawa na lamang silang lahat-lahat, nanatili pa rin yung walang paramdam sa kanilang pamilya. Kahit nga nung namatay yung kanilang padre de pamilya, hindi pa rin sumipot ang panganay nilang kapatid. Marami ang nagsasabing nasa ibang lugar na ito at wala na yung balak umuwi. Yung iba naman, naniniwalang nung nawala ang kanilang kapatid, namatay na yon sa kung saan. Yun lang kasi ang naiisip nilang dahilan kung bakit bigla na lamang nitong tinalikuran ang pamilya nitong kinagisnan nito. Sa totoo lang, wala naman silang naging alitan ng kapatid nilang yon. Katunayan, bago yun nawala, napakasaya pa nila. Ang kaso lang, pagkatapos maligo sa ilog ng kanilang pamilya, kinagabihan doon na nawala ang panganay nila. Sa loob ng isang buwan, marami ang naghanap dito, pero ang tanging nakita lang nila ay yung mga naiwang damit nito. Magmula noon, minabuti nilang isipin na lamang na pumunta yon sa malayong lugar. Malabo naman kasing namatay ito kung saan, gawa ng ilang kilometro na rin ang kanilang nahalughog, subalit wala naman silang nakitang bangkay. Isa rin sa pinagbasehan nila nito ay yung sabi-sabi ng mga taong taga-bundok na may namataan umano silang isang lalaking hubot-hubad sa paanan kung saan sila nang bibitag ng mga hayop. Pagpakita naman nila rito ng litrato ng kanilang kapatid, tinukoy mismo ng isa sa mga ito na yun nga ang taong nasilayan nila sa lugar na yon. Dahil dito, mas lalong lumakas ang kanilang pag-asa na mahanap ang kapatid nila. Ang kaso lang, ang hindi nila inaasahan noon ay yung katagalan ng pagbalik nito. Hanggang sa taong 1957 kasi, nanatili silang walang balita sa kanilang kapatid. Habang tumatagal, nawawala na rin sila ng pag-asa na yon ay muling makita. Akala nga nila hindi na talaga yon babalik pa, pero dumating ang isang araw kung saan may napanaginipan itong si Hernando. Sa abot ng kanyang pagkakatanda, gabi noon ng Huwebes, habang nagpapahinga siya sa loob ng kanyang silid kasama ang kanyang asawa, nasipat niya sa kanyang pangitain ang pagpasok ng panganay nila sa loob ng kanyang silid. Dahil sa kanyang nasilayan, agad naman siyang napabalikwas sa kanyang higaan para kausapin ito. Alam ni Hernando na nananaginip lang siya noong mga oras na yon sa kadahilanang ang dinaanan ng kanyang kapatid, isang pintuang gawa sa ginto at may napakagarang disenyo. Napansin din niyang napakaganda na ng hubog ng katawan nito at yung kutis nito parang porselana sa oras na tinatamaan ng liwanag ng buwan. Paglapit naman nito sa kanyang harapan, agad naman niyang napansin ang isang gintong sundang na halos 3 pulgada ang haba. Bukod kasi sa nababaunan niyo ng mga mamahaling bato, pansin na pansin din niya ang kapal ng gintong ginamit para lamang mabuo ito. Dahil sa kanyang mga nakita, napagtanto niyang hindi biro ang pinagdaanan ng kanyang kapatid para lamang makamit ang ganoong estado. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, bahagya namang nakampante itong si Hernando nang masipat niyang ngumiti ang kanyang kapatid, sabay wika sa kanya ng, "Kumusta ka na? Masaya ako't makita kang nasa maayos na kalagayan." "Pasensya ka na, Hernando.
at hindi ko kayo nabibisita. Marami rin kasi akong ginagawa, kaya sana'y maunawaan mo. Alam mo, nakakalungkot para sa akin na hindi man lang ako nakita ni Itay bago siya pumanaw. Naway nasa mapayapang kalagayan na ang kanyang kaluluwa. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, direktahan naman niya itong tinanong ukol sa mga bagay na naging palaisipan sa kanila ilang taon na ang dumaraan. Ipinaramdam niya rin dito ang galit niya nang sa gayoy matauhan yon kahit papaano. Dahil sa kanyang mga sinabi, hindi na rin nagdalawang isip pa ang kanyang kapatid na ilahad sa kanya ang totoo. Ayon dito, marami ang nangyari noong umalis siya sa kanilang lugar. Gustuhin man niyang manatili, subalit hindi yan maaari dahil sa pakiusap ng isang ermitanyo sa kanya. Napili kasi siya nitong maging disipulo para gumawa ng mga dakilang gawain. Inabisuhan din siya nitong wag nang lingunin pa ang kanyang pamilya dahil di hamak na mas makabuluhan ang misyong iniatang nito sa kanya. Dagdag pa ng kanyang kapatid, hindi rin madali ang hirap na kanyang pinagdaanan sa loob ng ilang taong pananatili rito. Sa katunayan, may mga pagkakataong muntik-muntika na siyang mamatay, buhat lamang sa pagsasanay na kanyang napagtagumpayan. Subalit sa kabila nito, nahubog siya upang maging isang dakilang antingero. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nabanggit nito na kaya hindi nila yon mahanap-hanap ay dahil sa ibang dimensyon yun nagsasanay. Kadalasan isang beses lamang sa isang taon kung bumalik yon sa mundo ng mga tao. Inaabot lang din siya ng isang oras sa kanyang pananatili, kaya wala itong sapat na oras para pumunta sa kanyang mga kadugo. Ang tanging nagagawa lang din ng kanyang kapatid ay yung kumain ng mga pagkaing hinahanap ng kanyang katawan. Matapos nun, lilisanin niya ang bayan na kanyang napuntahan para bumalik sa lugar ng kanyang maestro. Nabanggit din ng kuya niya, isang makapangyarihang dibino ang nagsasanay sa kanya. Marami silang disipulo nito at halos mag-iisang baryo din ang nag-aaral sa lugar kung saan siya nagsasanay. Pagtatapat pa nito na kaya nangyayari ang ganoong bagay ay dahil sa may pinaghahandaan silang isang malaking kaguluhan. Naunawaan kasi ng dibinong yon, papalapit na ang araw ng paghuhukom, kaya kinakailangan na nitong maihanda ang puwersang pipigil sa mga demonyong aahon sa kailaliman ng lupa. Mariinding inilahad nito sa kanya. Katiwa-tiwala ang bawat salitang dumaraan sa bibig ng dibino dahil sa isa yung anghel na nagkatawang tao. Nang marinig naman ni Hernando ang lahat ng yon, hindi niya maiwasang maniwala sa lahat ng sinabi ng kanyang kapatid. Alam niya kasing nagsasabi yun ng totoo, sa kadahilanang ni minsan, hindi pa siya nakarinig ng pagsisinungaling mula rito. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, dahan-dahan naman yung bumalik sa nagliliwanag na pinto, sabay wika sa kanya ng, "Ikaw ang pinakitaan ko sa inyong lahat, sapagkat ikaw ang katiwa-tiwala para sa akin. Huwag mo itong ipagsasabi kahit kanino, Hernando. Lumalakas na ang puwersa ng kaliwa. Nasa paligid lang sila, nakikinig at naghihintay." Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilis naman itong paglaho sa kanyang kinaroroonan. Sa pagkawala ng kanyang kapatid, mabilis namang bumalik sa kanyang katawan ang kanyang wisyo. Pagmulat ng kanyang mga mata, napansin naman niyang 4:00 pa lang pala ng madaling araw. Yung kanyang asawa, wala na sa kanyang tabi, gawa ng maaga pa yung nagigising para magsilbi sa kanila.
Sa pagsapit naman ng umaga, halos hindi na siya noon nakapagtrabaho dahil sa sama ng pakiramdam niya. 3 araw ding nagpabalik-balik ang ganoong panaginip kung saan bago maglaho ang kanyang kapatid, tinuturo nito ang bundok na malapit sa lugar nila. At ang bundok na yon, tinatawag ng kuya niya na Bundok Katigwar. Hindi niya mawari kung bakit ganon ang tawag ng kanyang kapatid, gawa ng malayo naman ang pangalan na yon sa pangalan nitong alam nila. Gayunpaman, kahit na ganon ang sinasabi ng kuya niya, pinili niyang paniwalaan ito. Ilang araw pa ang lumipas, kung kani-kanino ng albularyo na siya lumapit pero walang makapagtukoy sa kanyang sakit. Hanggang sa inabisuhan na siya ng kanyang kapatid sa panaginip na tumungo sa bundok na yon kung ayaw niyang bawian ang buhay. Ang karamdaman niya kasing iniinda, may hahalin tulad niya sa may oras na bomba na sa mga sandaling pinabayaan niya ito at umabot na yon sa nakatakda nitong oras, magdudulot ito ng matinding pinsala sa kanyang katawan na hindi na niya ikakasalba pa. Bagaman mahirap itong paniwalaan, yun na lamang ang nag-iisang paalala na maaari niyang mapanghawakan. Pagkalahad naman ng kanyang kapatid ukol sa bagay na yan, hindi naman siya nagdalawang isip na makinig. Bukod kasi sa wala na siyang pagpipilian, alam niya rin sa kanyang sarili na yun na lamang ang tanging paraan para makaalis siya sa sakit na kanyang iniinda. Pagtungtong ng huling araw ng linggo, nagpasya na siyang magpaalam sa kanyang asawa na aakyat siya ng bundok. Inilahad niya rito ang lahat ng nalalaman niya nang sa gayoy may dahilan siya kung bakit siya doon pupunta. Nang marinig naman ito ang lahat ng kanyang testamento, hindi na rin yun pumigil sa hangad niyang mangyari. Ang tanging nailahad lang din ito sa kanya bago siya umalis, mag-ingat siya sa lugar kung saan man siya pupunta. Iwasan niya ring mag-alala sa kalagayan ng kanyang mga anak upang maging kampante siya sa kanyang magiging lakad. Pagkarinig naman niya sa sinabi ng kanyang asawa, agad naman niya yung hinagkan, sabay wika roon ng, "Huwag kang mag-alala, magiging maayos din ang lahat. Pangako, sa oras na gumaling ako, babalik agad ako rito." Kasabay ng paglahad niya ng mga katagang yan, hindi na rin siya nagdalawang isip na umalis sa kanilang bahay. Iniwasan din niyang magpaalam sa kanyang mga anak nang sa gayoy maiwasan ang pagiging emosyonal ng mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, kasalukuyan na nga niyang tinatahak ang daan patungong bundok. Paglabas naman niya sa baryo, unang bumungad sa kanya ay yung mga maninilang papauwi na. Yung iba sa mga ito, tinanong pa siya kung saan siya pupunta, na siya namang pinalusutan na lang niya. Bago rin sila makalayo ng mga maninila, mariin siya nitong inabisuhan na ang bundok na pupuntahan niya ay punong-puno ng aswang. Dagdag pa ng mga ito, kung hindi siya nagpapakamatay, pwede niyang pag-isipan ng kanyang gagawin. Sa oras kasi na makapasok siya sa paanan nito, wala nang balikan hanggat nananatiling madilim ang buong kalupaan. Nang marinig naman ni Hernando ang tungkol dito, tumangulang naman siya habang diretsyong naglalakad patungong bundok. Ni katiting din na takot wala siya noong naramdaman sa paniniwalang makakasagaba lamang ito sa kanyang plano. Ilang oras pa ang lumipas, napasok na nga niya ang bundok. Unang apak pa lamang niya rito, agad naman niyang napansin ang dahan-dahang pag-iba ng buong paligid. Hindi niya mawari noon pero pakiramdam niya yung mga punong nakapalibot sa kanya. Nag-iiba-iba ng pwesto na para bang naliligaw siya.
Sa loob lamang ng ilang segundo, halos wala na siyang kaide-ideya ukol sa daang tinahak niya. Nang mapagtanto naman niya ito, naglakas loob naman siyang magpatuloy dahil wala din naman siyang pagpipilian pa. Kung sakali man kasing pipiliin niyang umatras, mamamatay din naman siya buhat sa babala ng kapatid niya. Maya-maya pa, nang marating na niya ang kalagitnaan ng bundok, doon niya nakita ang mga kakaibang nilalang na kasabayan niya sa pag-akyat. Karamihan sa mga ito purong mga engkantong may kakaibang mga anyo, habang ang iba naman mga taong may kakaibang dugo sa katawan. Ayon kay Hernando, sa tanang buhay niya, doon pa lamang siya nakakita ng aswang ng malapitan. Pagdating naman niya sa tuktok ng bundok, nasipat niya ang kanyang kapatid na nakaupo sa tabi ng parisukat na bato. May kasakasama rin yung mga binatilyo na nakasuot ng puting kasuotan. Paglapit naman niya rito, agad naman niyang inilahad sa kanyang kapatid ang tungkol sa kanyang mga pinagdaanan bago niya marating ang lugar. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman siya nitong tinapik sa kanyang balikat, sabay wika sa kanya ng, "Natural lang yan. Ang importante walang may gumalaw sa'yo. Alam mo kasi Hernando, lagusan ng lugar na ito. Lahat ng nilalang na gustong lumipat sa ibang dimensyon, dito sa atin dumaraan. Ang mga bagong disipulo namang tinuturuan namin, kadalasang nagbabantay dito. Pero wag mo silang mamaliitin. Baguhan man sila para sa amin, hindi biro ang kakayahan nilang tinatangan." Matapos naman itong makapagsalita, dahan-dahan naman itong ipinasok ang kaliwang kamay nito sa kanyang dibdib. Paghugot naman dito ng kapatid niya, sumabay doon ang isang matabang bulate na halos gadangkal ang laki. May berde yung kulay at kung titingnan parang hindi naman yun mapanganib. Pero ayon sa kanyang kapatid, kinakain ito ang kanyang laman loob. Mula sa abdo, gagapang ang nilalang na yon patungo sa kanyang puso. Mariin din itong inilahad. Hindi siya ang naglagay ng nilalang na yon sa kanyang katawan dahil kusa yung nabubuhay sa oras na nagpapakita sila sa mga ordinaryong tao. Kaya nangyayari ang ganoong bagay ay para mapanatiling sikreto ang kanilang pag-iral. Isa yun sa sumpang inilagay ng dibino sa lahat ng tauhan nito upang masigurong magpapakita lamang yun sa kanilang mga kadugo sa oras na nakapagpasya na ito na yun na nga ang kanilang pinipiling maging bagong tagasunod. Dagdag pa ng kapatid niya, kasalukuyan silang nagpapalawak ng puwersa kaya yun nagkaroon ng pagkakataon para makausap siya. Nang marinig naman ni Hernando ang lahat ng yon, doon na niya tuluyang naunawaan ang mga dahilan nito. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman silang tumawid ng lagusan para pumunta na sa mundo kung saan sila nanananahan. Sa isang iglap, bumungad sa mga mata ni Hernando ang isang hindi gaano kalakihang bayan na napapalibutan ng mga nagsisitaasang pader na gawa sa mga buhay na puno. Halos ilang talampakan din ang taas ng mga ito at sa kalagitnaan nitong mga parte, merong mga kubo na nagsisilbing bantayan ng mga tauhan ng dibino. Maya-maya pa, nang marating na nila ang entradang pinto ng baryo, doon na sila pinagbuksan ng dalawang higanteng tao na animoy mga kalahating puno. Pagpasok naman nila sa lugar na yon, tumambad sa kanila ang isang malawak na liwasan na nagsisilbing sanaya ng mga antingerong maswerteng napili. Ayon kay Hernando,
Hindi pangkaraniwang pagsasanay ang ginagawa ng mga ito. Gawa ng sinusubukan talaga ng mga taong yon na lumagpas sa kakayahan ng kanilang mga katawan. Pinagtutuunan din nila ng pansin ang paggamit ng mga elemento gawa ng ayon sa dibino. Yon ang kapangyarihang masasandala nila sa oras na mangyari na nga ang hinihintay nilang digmaan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon din napansin ni Hernando ang isang malakas na harang na bumabalot sa lugar na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, matapos naman niyang masipat ang mga katangi-tanging bagay sa lugar na yon, iniharap na nga siya ng kanyang kapatid sa dibinong namumuno sa samahan. Pagsilay naman niya sa taong yon, bumungad sa kanya ang isang binatilyong nasa edad 20 anyos pa lamang. May daladala itong tungkod at halos kung titingnan, napakasimple lang nito. Hindi mo nga aakalaing anghel ito, lalo na kung hindi mo masisilayan ang malalapad nitong mga pakpak. Paglapit naman sa kanya ng binatilyo, nasipat niya ang isang ukit sa dibdib nito na binubuo ng mga simbolong napapaloob sa isang bilugang hugis. Pagharap naman nilang dalawa, gulat naman siya nang mapansin niya ang banal na presensya ng binata. Habang pinagmamasdan niya ito, wala siyang ibang nararamdaman kundi ang kagaanan ng kanilang loob. Hindi naglaon nang magsimula na yung magwika sa kanya. Purong oo lamang ang naisagot niya. Ayon sa binata, upang maging opisyal ang kanyang pakikianib, kinakailangan niya roong manumpa ng 1 linggo at 5 araw. Magninilay-nilay din siya ng 1 buwan at pagkatapos noon doon pa lamang niya makukuha ang mutyang ibabase sa kanyang kalooban. Ipinagtapat din ito na malayo ang oras sa mundong yon kumpara sa oras sa mundo ng mga tao, kaya mawawala lamang siya sa kanila sa loob ng 1 taon. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, hindi naman niya maiwasang mapaisip ukol sa magiging kalagayan ng kanyang asawa at mga anak. Nang mapansin naman ng binata ang pag-aalangan niya, agad naman siya nitong hinawakan sa balikat, sabay wika ng, "Tandaan mo, manlalakbay ka sa mundong ito. Ang kaligtasan, hindi para sa lahat. Una mong isipin ang kaligtasan ng iyong kaluluwa para makatulong ka sa iyong kapwa. Balang araw pasasalamatan mo kami dahil itinuwid namin ang iyong balikong paniniwala. Ngayong nakausap mo na ako, wala nang tsansa na ikay umurong. Magpakatatag ka, Hernando, sapagkat dito pa lamang magsisimula ang mga paglalakbay mo." Matapos naman itong mailahad ng dibino, agad naman yung bumalik sa tahanan nito. Pagsarado naman ito ng pinto, direkta naman siyang tumungo sa bahay ng kanyang kapatid. Lumipas pa ang mga araw, katakatakot na paglilinis ng kaluluwa ang kanyang ginawa. Ayon sa kanya, oras-oras siya noong umiiyak dahil na rin sa bigat ng kanyang mga kasalanan. Nung isinilid din siya sa isang silid, nagbalik tanaw siya sa mga nangyari sa buhay niya. Matapos nun, unti-unti na rin gumaan ang kanyang pakiramdam hanggang sa hindi naglaon, napansin niyang parang bagong laya lang siya sa bilangguan. Ang pagiging mapaghinala niya sa kanyang asawa ay bigla na ring nawala, na para bang ayos lang sa kanya kahit magkawalay sila ng 1 taon. Matapos namang matanggap ni Hernando ang mutyang para sa kanya, doon na nagsimula ang pagsubok upang maging ganap na disipulo ng dibino. Nang mapagtanto naman ng kanyang mga tagapagturo na handa na siya, ibinigay sa kanya ang isang tansong punyal
na kagaya ng punyal ng kanyang kapatid. Pagkakuha naman niya rito, inabisuhan siya nitong maghanda dahil sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon. Papanhik sila sa kuwebang nasa ilalim ng bundok na tahanan ng lahat ng lahi ng mga aswang. Babala sa kanya ng kanyang kapatid, yon ang pinakamapanganib na lugar sa mundo kung saan man sila naroroon. Pagtatapat pa nito na, sa lahat ng pinagdaanan niyang pagsubok, yun din ang pinakamahirap sa lahat. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, napalunok lang naman siya ng kanyang laway habang naghahanda ng kanyang mga gamit. Yung mga kasuotang ipinasuot sa kanila noong mga oras na yon, pawang mga sinauna at mga Antigona. Di naman siya noon pumili ng isusuot, gawa ng ayon sa kanyang kapatid, maililigtas ng mga gamit na yon ang kanyang buhay. Nang makapaghanda na sila, agad naman silang nagtipon sa liwasan. 50 katao noon ang nadatna nilang naghihintay, kung saan lahat yon, pawang kasabayan lang din niya. Nang makumpleto na ang kanilang grupo, sa hudyat ng kanyang kapatid, umusad na ang pangkat nila. Habang binabaybay naman nila ang daan patungong bundok, napansin naman nila ang malalakas na pagsimoy ng hangin sa buong paligid. Unti-unti na ring bumibigat ang kanilang pakiramdam hanggang sa narating na nga nila ang bukana ng kuweba sa paanan ng isang bundok. Bago pa man sila doon makapasok, bumungad na sa kanila ang malaking siga sa ibabaw nito. May mga nasipat din silang ulo ng taong nakasabit na animoy biktima ng mga nilalang na nanananahan sa loob ng kuweba. Pagsilay naman nila sa ganoong pangyayari, sabay-sabay naman silang sumigaw habang umuusad papalapit, bitbit ang kanilang mga sandata. Nang marinig naman ng mga aswang sa loob ng kuweba ang kanilang ingay, hindi na rin yun nagdalawang isip pa na magliparan papalabas. Sa isang iglap, doon bumungad sa pangkat nila Hernando ang hindi mabilang na mga aswang na nasa iba't ibang wangis at uri. May mga manananggal at gabunan din silang nasilayan, kung saan ito naman ang nagsilbing pinakamalaking banta para sa kanila. Gayunpaman, kahit sobrang dami ng kanilang mga kalaban, pilit naman silang umusad papaloob ng yungib upang kaharapin ang pinuno ng mga ito. Sa tulong na rin ng kanyang kapatid, madali nilang nawasak ang paunang hanay ng mga aswang na pilit sumusukol sa kanilang pangkat. Isang oras pa ang lumipas. Nang makapasok na sila sa loob, bumungad sa kanila ang malabundok na kalansay na nakatambak. Kahit sobrang baho ng paligid, hindi sila pinanghinaan ng loob na magpatuloy. Habang ginagawa nila ito, pansin na pansin naman ni Hernando ang pagpanaw ng mga kasama nila sa pinakadulong hanay. Inaasahan naman nila ang bagay na yon, lalo pat sa digmaang kanilang kinaharap, masusubok kung sino ang mga tunay at karapat-dapat na mapabilang sa samahan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, ginawa naman ng kanyang kapatid ang lahat ng makakaya nito para maprotektahan siya anumang oras at pagkakataon. Dahil na rin sa digmaang yon, nasaksihan niya ang itinatagong lakas nito na halos hindi niya maisip kung papaano nakarating sa ganoong estado ang kanyang kapatid. Ayon sa kanya, na sa pamamagitan ng punyal nito, nagagawa nito ang mga imposibleng bagay, kagaya ng paglaho at paglitaw sa likod ng kanyang kalaban.
Hindi rin pangkaraniwan ang lakas ng kuya niya, kung saan nagagawa nitong magpasa ng bato na halos 10 beses na mas malaki rito. Doon niya rin nakita ang mahabang kadenang nakapulupot sa punyal nito, kung saan yon ang ginagamit ng kanyang kapatid para tuhugin ang mga nagsisili parang aswang sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya namang naantala ang digmaan nang dumating ang dibinong namamahala sa kanila. Nakatalukbong yon, tapos may 10 itong liwanag sa likod na siyang nagsisilbing pakpak at mga galamay nito. Paglapag naman ito sa lupa, lahat ng batong malapit sa talampakan niya ay nalusaw. Sa isang kumpas ng espada nito, natunaw ang lahat ng nilalang na nagbabalak ditong lumapit. Dahil sa ginawa ng dibinong yon, mabilis nilang nalipol ang lahat ng aswang na kanilang kinakaharap. Huli na rin ang nalaman ni Hernando, tapos na pala ang oras na ibinigay nito, kaya nagpasya na yung tumulong upang hindi na mahirapan ang mga kasama nilang malubhang na pinsala at nasugatan. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, inilahad ng dibino, magpapatuloy ang kanilang pagsasanay ng 1 pang taon. Napansin kasi nitong hindi pa sila handa, kaya kinakailangan nilang dagdagan ang kanilang mga nasimulan. Hindi naman noon nagreklamo itong si Hernando, gawa ng kahit papaano, kampante naman siya doon, lalo pat kasama niya ang kanyang kapatid. Makalipas ang 2 taon, bumalik siya sa kanila, kung saan doon niya nalaman, humanap na pala ng bagong kinakasama ang kanyang asawa. Bago rin siya bumalik sa mundo ng dibino, humanap siya ng paraan para makausap ang kanyang bunso, nang sa gayoy malaman nito ang kanyang dahilan ng pag-alis. Magpahanggang sa ngayon pinuno, hindi pa rin bumabalik itong si Hernando sa kanilang lugar. Matagal man siyang wala sa kanilang pamilya, nanatili pa ring sariwa sa bunso niya ang kanyang istorya ukol sa pagiging isa niyang mandirigma ng dibinong anghel. Okay. Opinion ko sa kwento. Alam nyo, overall, napansin ko lang sa buong kwento na to, yung dulo. Kasi pagbalik niya sa tunay nating mundo, yung asawa niya naghanap na ng ibang asawa. Ang sakit nun. Kasi nga naman, di ba? Bigla ka na lang mawawala. Tapos bigla ka rin babalik. Kahit sino naman siguro iisipin na patay ka na. Tapos 1 taon ka mawawala na walang pasabi. Di ba? So hindi ko masisisi yung asawa ng bida natin kung bakit nagawa niya yung bagay na yun. Pero dito sa kwento na to, sobrang angas nito. Isipin ninyo mismong anghel na yung nag-eensayo sa mga magiging mandirigma niya. So ibig sabihin, hindi ito basta-basta. 'Di ba? Ang hindi ko lang magets, paano kaya nangyari na dibinong anghel? No? Ano kaya to siya? Kasi base sa pagkakapaliwanag ng anak ng bida natin, yung physical form, 'di ba? Parang anghel na talaga siya. Isipin niyo, may pakpak, nagliliwanag, tapos sobrang lakas ng aura. Isipin nyo yung bato na lulusaw. Ibang level yun. So ako, para sa akin, hindi ko masabing dibinong anghel o baka purong anghel to na wala pang pangalan o hindi na pangalanan. Diba? Pwedeng ganun no? So ako, palagay ko anghel to. Hindi ko lang alam kung sino. Hindi ko lang alam kung anong rango. Diba? Kasi kalimitan tayo, syempre alam naman natin lahat na ang alam natin yung mga general na anghel. Diba? Papangalanan ko pa ba yan? Ito nga previous story natin, si Uriel, nabanggit na. So ito, hindi ko alam kung sino to, pero hindi ko rin magets kung bakit siya namimili ng mga mandirigma niya. Hindi to ordinaryong anghel, kasi kung ordinaryo lang to,
hindi ito mamimili ng mga mandirigma niya na tutulong sa kanya para labanan yung mga masasama dun sa kabilang dimensyon. Alam ko pare-pareho tayong nabitin sa kwento na to. Unang-una, ang konti ng bakbakan, di ba? Kahit ako bitin na bitin ako sa bakbakan eh. Pero yung mga info na binigay neto na kung paano kumuha ng mandirigma tong anghel na to, sobrang solid nun. Ang ganda nito kung may kasunod pa to. Kasi digmaan ang pinag-uusapan natin dito eh. 'Di ba? Kung sakali man ulit yung bunsong anak ng ating bida dalawin ang kanyang tatay Hernando sa panaginip niya at magkwento ng kung ano-ano. Willing akong ilapag yan dito sa channel ko kasi alam ko magiging maganda talaga tong kwento na to. Yun naman kung mapagbibigyan lang tayo, 'di ba? Di naman tayo namimilit eh. So ako overall, sobrang gandang-ganda ako sa kwento na to, lalo na to kung sakaling series man to, ang ganda ng episode 1 na to. Siyempre, mas maganda pa yung mga susunod na episode dyan. Kasi nga, title pa lang Mandirigma ng Dibinong Anghel. Di ba? Alam natin na talagang gera. Pero sa ngayon, ito na lang muna. Kaya kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.